Oh. Gutom ka na? Ha? Bagwis? Gutom ka na? Ano? Huli si Abi, very good. Oh, yan ang gusto ko sa iyo, Bagwis. Bilis-bilisan mo. Mga sinaga, good morning. Agap ng bisita ni Bagwis. Good morning. Agap naman ang bisita mo. Gutom ka na? Ha? Awa mo na, baby Bagwis. Gutom na. Agang-aga. Opo. Gutom ka na? Ha? Gutom na yan? Oh. Gutom ka na? Ha? Bagwis? Gutom ka na? Halika na. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Pakainin natin. May ano ako dito. Halika na. Bagwis. Po. Ay, wala po kami yelo. Hindi po nakagawa kagabi. Opo. Hindi po nakagawa kasi galing kaya kagawing naga. Opo. Ayun naman kasi nagsibagwis eh. May nagtanong kasi kung may yelo kami. Hindi makagawa si Mrs. ng yelo kung makakasinag. Bagwis! Ito yung pagkain mo ah. Ayan na si Bagwis mga kasinag eh. Okay. Saglit lang. Opo. Opo. Okay na. Putulan ko na ng paa. Opo. Ito na, ito na. Ayan na, ayan. Ano? Huli si Abi, very good. Yan ang gusto ko sa iyo, Bagwis. Bilis-bilisan mo. Ayun mga kasinag, anak ko na ni Bagwis. Ganun dapat, matuto kang maging mabilis. Ha? Opo. Huli na? May isa pa ko dito mga kasinag. Ayan. Isang daga na lang pakain ko kay Bagwis. Hindi pa ako nakapagtaan kagabi ng trap sa daga. Kasi galing nga kami kagahapon sa Naga City.
Patayin mo na. Ginapatayin mo na yan. Umuhuli pa ba yung daga? Opo. Ando na mga kasinag, oh. Ando na si Bagwis. Ayun oh. Mga kasinag, ayan na si Bagwis oh. Sa itaas nung ano yan, kamalig. Kanina nga, andun siya oh, sa puno na yan. Ngayon mga kasinag, lumipat na dyan. Naghahanap kasi siya ng mapagpapatungan na komportable siyang makakain. At i-update ko naman kayo ngayon kay Magayon mga kasinag. Ay. Sige ang ingay ni Bagwis mga kasinag. Palibas at gutom na gutom. Mag-uwi dito, gutom-gutom talaga. Ayan mga kasinag oh. Tapos na ang ating pag-ani. Ito na yung palaya natin mga kasinag oh. Wala nang aanihin. Dito pala ito tinali si Magayon. Good morning mga kasinag. Ito na si Magayon oh. Ang itsura yun oh. Puro puti ka baga. Ha? Gutom ka. Ayan mga kasinag, iwan muna natin dito si Magayon habang kumakain. Ayan. Update ko naman kayo kay Bagwis. Mga kasinag, si Bagwis ingay pa rin ang ingay. Nailipat na nga natin si Magayon. Si Bagwis, ayan pa rin oh. Ano, nakain mo na? Ay, nakain na. Ayan ang mga kasinag oh. Nakikita ako, karne na yung daga. Ayun, sa paa niya. Medyo mabintog na rin yung kanyang dibdib oh. Mabubusog na yung mga kasinag. Hayaan ko na muna na makakain siya dyan. At i-update ko lang ulit kay may mga kasinag. Mag-asikaso muna ako. Kaninang mga kasinag si Bagwis ando sa taas ng kamalig. Ngayon hindi ko na alam kung nasaan. Wala na mga kasinag, lumayas na naman. Pasensya na kayo mga kasinag ha. Kanina ko pang hinahanap. Umikot na ako dito hanggang dun oh. Ay wala. Hindi ko alam kung saan pumunta. Sa masusunod ko lang ulit kayo update mga kasinag kay Bagwis. Wala na siya eh. Hindi ko namalaya na umalis na siya pagkatapos niyang kumain. Kaya pasensya na mga kasinag.